Hello everyone! So good afternoon, and this is Julie and welcome to my channel. So for today's video guys, I'm going to cook a stir-fried chicken. Now I'm use vinegar to clean this chicken. Actually guys, malinis na itong chicken ito, hinugasan ko na to, pero mas gusto ko pang mas malinis kaya nilagyan ko ng kunting suka or vinegar. And then i-mix natin yan. Then after nito guys, hugasan naman natin ng mabuti para matanggal naman yung vinegar. So hindi naman yan adobo guys, stir fry lang ito. So now guys, naglagay na tayo ng cooking oil sa ating pot. At antayin natin mainit yan. So I think medyo mainit na ito, kaya isote na natin yung ating ingredients guys. So ito, umpisahan na natin. So unahin muna natin isote ang ginger or luya. Mas masarap guys kung maraming luya. Basta pag chicken ang niluto ko guys, mas gusto kong maraming luya. Ayan. So isote natin yan guys hanggang lumabas yung bango ng ginger guys. And then ang next natin ay naamoy ko yung amoy ng luya at ang bango. So next yung garlic. So marami din yung garlic guys para mas masarap siya. Hindi kasi ako mahilig gumamit guys ng mga like ginisa mix or oyster sauce. Hindi, ayaw ko nun. Kung gagamit man ako nun guys, bihira, pero parang isang patak lang. Hindi rin kasi healthy yung kanila yung magkakos na something ito na gagawin baka mamaya. So next guys, ito nilagay na natin yung pinafry na natin yung chicken. So yun pala guys, kalahating chicken ito guys, pero pang 2 tao lang yun. Kita nyo naman guys, medyo konti lang siya, pang 2 tao lang ito guys. So 2 lang yung kakain ito. So next, ilagay na natin yung dahon ng laurel at saka yung rock sugar. Mas gusto kong gumamit ng rock sugar guys kasi mas malambot yung karne or yung kahit anong meat yung klaseng meat, mas malambot siya. And look shiny yung karne or yung chicken. So ayan guys, so antayin na natin yan na lumabas yung tubig niya. And then, maglagay tayo ng light soy sauce. So, yan, light soy sauce. Yung light soy sauce pala namin, guys, ano yan? Deluxe light soy sauce. Ano siya? No preservatives, no added preservatives. So, ayan. So, and then, maglagay din tayo ng black pepper. Baka mali yung pag-pronounce ko pepper. Yan. So, para mas masarap din naman. So, yun nga pala guys. Paalala ko lang guys. Yung luto ko po guys ay hindi po ito pang restaurant. Okay? Pang bahay lang po. Lutong bahay. Simpleng luto lang. Pero masarap at healthy. Healthy cooking tayo guys. So, ayan guys. Isutin natin po saglit. Tapos, maglagay tayo ng half cup of water para mas maluto pa yung chicken guys. So lutuin natin yan guys. So half cup water and then cover natin. So simmer natin ito ng 30 to 40 minutes para mas maluto siya. So ayan guys, luto na ito guys. Ready na ito. So ilagay na natin yung green onion. So, okayin lang natin. Okayin lang natin ng kaunti. Okay. So, I think yung gusto ko, iniisip ko kung lalagyan pa siya ng konting tubig. Pero I think this is enough. Ayan. So, tikman natin guys kung anong lasa nito. Ang bango-bango niya guys. Natin ng konti yung sauce niya. Masarap guys.
Pero, syempre, magdagdag pa tayo ng konting salt to taste, pang palasa. Konting asin lang. So, kaya natin. So, yun nga pala guys. Thank you doon sa mga sulit na sumusuporta sa akin. Shout out kay Leonora Lenor, Set and Friends, kay Stress Free Life, kay Pinay Lola Trackers, kay Antomada, Henry Rose Silva, Lisa and Singapore Vlogs, kay Rowena Bongkalon, who else? So, sa hindi ko mga Honey Rose Silva, so, sa hindi ko mga na-mention guys, so medyo madalian lang ito. So, ayan na guys, ito guys, pinahain na natin ito guys. Ayan, ang bango-bango niya guys, at it really looks yummy. So, yun na pa guys, thank you so much for watching, and hanggang dito na lang tayo. Bye bye, and God bless us all. To serve na guys. This looks so yummy and delicious.